7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, Zarzuela. 8 p.m. Mapandan Public Market, March 17. Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 18. Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 19. Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish, Baligbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium, March 20. Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21. Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, March 22. Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapandanyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, masantos sa mabigya kabasan da balang sinansakay. Wadjala su programan pitalaran na saray tagad baloy na binmaloy programan maiter na dalan. Da saray nagagawad baloy na binmaloy tatang tanagagik. Kolop kan tabayo da saya na programa saray kapaborito yo, kapartner yo da saya na programa Migo yo RJ Vera Jimenez at your service always. Sana siyempre sa kapartner tayo. Good morning, partner. Good morning, partner RG. Sa lahat sa dumurungal sa programa ng PM at Binmalay.
masantos, maabig. Dan maliwa marakap. Iaagawot siya namin, partner Ajay. On, tani, likas mo, partner, mawaya-waya dalan natin, ta holiday. Ang kapoy loob, kumusta ta, Baloy na Binmalay? Napipiltimod laso sa luwag na trapiko lapod saya nagagaway again na bilis punas na pagpapatagay ng presyo ng gas nato na sana itutumod siyempre pangagawa na ng medios paano makatipidira sa tanira na nagagawa dyan na intirong mundo wala dyan Pilipinas pa na radyo. No, ni balita data na Binmalay talagang mo-monitor na Mayor Pet wala may impan na tuyaw da sa rekabyangan na DO yan to tapiano may nasiguro na walang magsasamantala, partner. Naman so Mayor na Polkaruman so babagantura ya so saraya pipino wala kay batay monitor ng damo sa atin so agawa patagay na gas at agayarin mo iratay gas pa na rin. Talaga na siyempre concern si Mayor dasaray kapakanan ng ating mga kababayan dyan sa bayan ng Binmalay. So marurunatan dito na nga po naniningning muron singa nagagawan na may singaliwan makabaliksan na partner. Partner Adi, tananan ko susama sa email manatan at abang ulang ganang tigapwede nito kalabyan tanapon mamomonitor natin ulilibod-libod ka bahay na Binmalay at indentura may arumira na may arami graduation tan mambibili ng saya so nagagawa da intermundo identura da siya may medyo mana sipin tayo sigasusan tayo tarutan tayo wala tila bata District 1. Kwanto, wala tila bata criminal ladder, ay napilit tayo hirap na bilay tayo, nasa bilara tayo kakaurong na po na panatagihan siya ni so presyo na gasolina pa ni Rajay. Kung bansag niyad sa may kwandaray matatakan, partner, ay gawat. Tamlamay bulan na gawat. Naramay gawat, naramay bulan kung saan station fee, pamperagugaw, maya talagang kailangan, lalo na mabasag sa silaw danom, anto kamanat, ama sa kanunod ng mayor, dapat ama sidan na may importansya na totoo, isipon datan so manatagoy presyo na sa alay sa saliwan pa na Jay. Di balit, walay liwawan na babandag tayo dito na Binmalay, partner Leon, anto walay liwawa, nababandag tayo. May babagara, nananang tayo mo, so may si Mayor, so mantitibit, nananang tumot, so sitwasyon na rin, kapaluyan to, taglapiga, siyempre, kailangan tayo, may tan ayuda at walang tampol sa nabagot na sa gobyerno tayo at Binmalay, partner. Tanan pitoyawan tayo Mayor at imbagat namat pananang ng tulara may anyos siran na pundutan sa budget officer tababigano just in case nakukulan at walang tampol so nabagot iter ayuda, di ba untan, partner? Siya kalabyan ang diskriminasyon ng Mayor at oras na alas 2. Hoy, alas 2. Siyempre, matindid sa aramay importante, siyempre katuig isubor ang speaker, at sa pesta at least sa na oras na nababagan ng Mayor na totoo, ng tisulasyon na sa nangagawan gira, tan ng turay hakbang yung gagawin ng Mayor, na paano kiniretutuot sa kahirapan pa na Rajay. Talagang na tuloy so puyat mo partner papaguyan na mo piyesa da kalabyan to ang talura kalabyan pa na Rajay naskelabi talura mo sana natan at sakayang bating aklamatan palyas na wala may nagagawan o thinking na sa resin tayo opisyalis tanay no labi at wala kami dulag na sa papagyalam mo at panarajay. Sa ganun tumukalabi na mo, siyempre, nakalimitasyon si Mayroon Tamlatan at all occasion, ulalatan panarajay. Okay. Di balit, antak partner Leon niya, mabisbiskag ka, tatan at sakoy dasaray antak mangiiter na biskag at si Kaindonan Mayor. At may ipapanang ng met na saray umbaloy dita na dasarate lalo nyo da bali na Binmalay
mansisirbin kinta na may inspirasyon tan pamapakasil, pamapabiskeg saya si Kendwa, partner. Na salamat kami da Diyos sa katawan lapod na idanda kami na sa reso kasi nalaman tala araya ta siyempre dapat na nangan tayo ng tamulatan no pangkamuan so gago mo da sari ka para tutuwat wantan so tulong na Diyos sabis ka gita to sika pero netter mo may serbisyon matuwa at sari tuto at bayan na binmalay partner natin. Yes, nurlek ko lang muna na singa mantatravel ka mo, partner. Ande, wajak labatay dabong papunta sa amin lugar ng Kulabatay. Nanangan ko siyempre, chicken tamon, antis mo ni Batik. Tamon na... Dati, wala rin ng busina. So, araya, katibilay mo yan, partner Jay. 50% to, On. At wala mo't may bilin ng mayor at sa kapulisan tayo, lalong paigtingin yung mga pagpapatrolya, parangitan na information dissemination, tayay nayarin na iatagay na crimes against property anto ramay mangkulimbat lagtanay no kairapan la suundundun at pati saratan niya measures at talagang pantatarayan la manaya, partner. Tantam kasi partner Jay, saya totoo mo siyempre amura na natutuloy talagang kailangan na ayawan sa babaray. Survival of the fittest. Lanti. Siyempre, aramay ang tamla na medyo nangiras-giras na, nangiras na nila. Siyempre, nauli-uli yung tamla. Lante, pero napag saray pulis sa kalertoran, di balit mong mutso ipapanunong performance ng Police Lieutenant Colonel Lister Laigo anto dita nadbali na binmaloy. Partner Raji, sa kooperasyon to. So, realita ko, Partner Raji, kato na mayor, managkamnatan. So, binmalay, mariran na gagawan to. So, obligasyon to at peace and order. Tama to. Siya sa BP Lotimat, kinaldanin mayor Carmen nila. Siyempre, manunahiratan, sugasulinahan, arate po sa mga pasamantala, dapat gawin at binmalay na tanot hirap, Partner Raji. Yes, siyempre, nanang kuykuli na sa ratay empleyado tan, follow the leader, di ba? Kano niyan holiday, talagang si Mayor, mantatarya lamot, may na serbisyo gatuntan. Nakan, wala po si Mayor, kapaparang kung mula, talagang naganda sa sitwasyon na sa raya, umbali Partner Raji, no talaga na na problema, na-monitor na press control, na-monitor na gasolina, no sigaret, agad na mangyamot na ratarap produkto yung kamakailangan na rin totoo, Partner Raji. Nesay binmaloy, partner, paliwawat tayo daiset, at di ba, walalad number 15 all over Region 1 anto sa may tagay na income. At wala ramay sansyani basher partner ya sa ikwanda agalay ulit ng mayor da panagsingil na saratay taxes ta nasara may permit nasaray negosyante ya sa ikwanda ipalumuyumot kwandamat laulanatan kwandamat pero si katutan lante susamay nupag bayaran tan nakakarga mo sa may tax ordinance sa gatauntan partner yun. Partner Adi, siyempre naman tumay na, dapat natuntunan. Kasi nagagawa na mayroon wala mo iramay panahon siyempre na tausan ng mayor, pang banat na po. Anong nang damod sa ating gagawin to, Partner Adi, bimalag, so income na bimalag, at ang income natin na usan, na amin natutusan dapat. Amin mo sana kami babagaraya. Sana ulmo amin mo pambabayarom. Amin mong bayar pa na Jay. Ano walang bigara sisingin kasi kami na dapat. Natausan datan tapang kamungan lang lamang. Ang balitan pa na Jay. Ano mo? Imatagay so income from 50,000 50 million umabot at 296 million. Karakala, balagawa. Balagawa. Kaya multiplikasyon mo. At alam lamang kung pangilan sa commodities, basic commodities, yung pangkailangan, napalay pa na Jay. Naratay serbisyo, yan na pag iter, da saray kabaluyan niya, at talagang nalilik na damot, at naipapawil, da say panangiter na say basic means, serbisyo,
ditan sa balay na Binmalay. Dugatan, oo. Di ba? Ila partner. Kanya na atay walad lugar ta namin ya napagmet ya talusan tano luti-luti kamot ay agkamot manistrikto sa ang gapo supan-sumpalan katong tanda partner. On panali siyempre no siya talaga tanong papasok araw masisinir araw man di ba No. tayo sa panaglayad balay wala pipili na papagara si mayroon tamo lasi kwanto bayan muna bago sarili. Yon. Kaya nga nung natanong Mayor, baka mamaya parang maraming magtampo sa'yo sa ginagawang pagkipit. Alam mong sagot? Ang sagot niya basta dugay gagawin ko kwanto. Basta nasa lay so gagawin ko nanang damot so amay pinabang damot sa rayan na gagawin tayo kwanto. Hindi ako takot kwanto mo. So may political will partner. Importante yun, di ba? Kamunganan Mayor, walay political will to ya kahit na maapakan mo ang dalawang tao, tatlong tao kung lahat naman ay magikinabang sa gagawin mo at maraming kinabang at ano nang damot, subungat tuya ka pangagawin ng Mayor. Ano nang may binmalay, maliliwawa, in spite of the fact, yang nga po ng kabalag yung factory dyan, huwag tayo balag so income na binmalay, da kanilab sa nanto. Pero sila natin pagkasirin, gold banishment, walang lima, yung maong, yung mamaniho na binmalay. Ano naman mo, nalatumat, so sale of gold governments. Yes, oo. Ang karoon mo, talagang protection, protektado rin. Kwarta, binmalay, protektado rin, empleyado, nanawag din pang kailangan na katon. Talagang ng damal, subunga, nagago ng mayor, yun ang primero, ang nagataw sa natatalusan la, na baryo, baloy. Susari kamungan, nagago ng mayor, yung si kanunutan to, at parang saray totoo. Ang dunutan, supakadurado na matuto, mang balat, basta tama ka, sabi niya, nandyan palagi gagawin mo, tama ka, nandyan palagi ang Diyos na ang tabay sa'yo, para sabi niya. Lantita, saya kwanda lanti, you cannot please everybody, wala rami arumya basher dito na, pero majority natatalusan na partner. Ano pa na? Kamungan lang, yasay mayor tayo at amay nunot at pangkamungan na karaklan. Ano ang pangkamungan na pitbigaran totoo pa na radyo. Ang tununutan, so pang sarili to balat, bayan muna bago sarili. Pero kinmutan balot, wala matlay resulta tutan, di ba? Ya ginawa tulatan na sa may primero na termino o akinoy, ang kapumot so majority mo gabay datan niya style na mayor, di ba? Oo, partner, katunan ng mo may kamungan nagagawa ng mayor. Sanatan ng mo, sipan mayor, rinang mo, asakripisyo, oras sa pamilya to, asakripisyo ang negosyo to. Kawa dyan na inay, yung mamonitor, nagbali na binmali, partner, hanggang nabila, hanggang hindi kapuyat to, wartan, yawag sa mga tampol yung aksyon, nagsari problema udaing, nasaray, unbalay, partner. Unta nasay alikna nasaray taga Binmaloy at may very supportive mo si Mayora Antuad sa rata niya gagawin ng mayor. Tano aram tanay di akinoy. Indan mo'y oras mo. So para pamilya kunda, di ba? Pero si Mayor, ang tunutun-tan, to ay pangkamungan na saray umbalay. Siyempre, katutan, so ay buta na tutsa, siya magsirbit si Kara. Kaya sama ay pasirbya na. Si Kwantuman, singer sa gobyerno, nagsaray totoo. Ano si totoo, so na singer gobyerno, ilang mo, ito kapakanan, na bawat sa kayat saray konstituin mo. Talaga na singawalad puso dan damot so talagang na panangitan na serbisyo partner. Partner Ajay, katutas sa kaya ng kuya panggaukulan na sa aray totoo katon katuya yung pasalpa mo ng mayor pasisirbik at sa aray senior citizen kasi mandato sa opisina may Office of the Senior Citizens Affairs. Sinabi baga ang tulay affairs ng munisip senior citizen dapat nang nalamutan, dapat supportan muratan, ikaw yung nila sa saratan niya pangkamungan.
Yes, talaga na proud si Mayor Sika partner at siyempre not only in Binmalay but in the whole province wala ray nalilikas to na gawan muran na kudang at pangkamungan na saray senior citizen partner, di ba, not only in Binmalay but in the whole province of Pangasinan as president nasa Oscar partner. Partner Raji, simple gagawin ta. So, kada pulgan tayo, nantuman sa mandato na Oscar bilang sa mo may Office of the Senior Citizens Affairs. So, di ba ka, antura may affairs, antura na itulong mo pangkamungan na sa senior dapat gawa mo, partner Raji. Yes. Tutan, at opisina ng mayor, talapod, sila na po yung sa opisina ng mayor, yung siya bilang focal person na para sa aray senior citizen. No, ne mando dong liray taga barangay Papaguyan. Sika kunoy wan malamot na ni natan may senior citizen da mo. Night. Naino namin panaraji nagawa so seeking na senior Balubo ay naninungaran Balubo na las 12:30 natan na las 9 dyan Palyas na naino namin sa Papaguyan na pistara dan sa araya so dulag tanta mula rin labi na sa aray senior citizen partner. Di kasi idantira mo na importansya na po depende ko sa stress na idantira respeto kagalang-galang na po sigara sa iga po na gobyerno partner Raji. Yes, talaga na alagang-alaga ira with your leadership partner Leon. Antumot so may singa balo ya programa para si Karay ya malapod si ka partner. Sinutan ko partner Raji, sinutan ko sigara we should not depend on the government alone. Kaya nagkaroon tayo sa ayuda. So what we need is alternative livelihood para sa ating senior citizen. Pero wala alternative livelihood naratan, stress na. Wala gagawin na nabungga, naling wala di man tungit. Naling wala di chismis, naling wala ito ka man ngunit, o man iraya man tatrabaho sa ating mga trabaho. Yan ito yung livelihood. Bakal mo nilatan, makatulong at pamilya na pala. May productive plus ehersisyo kwanto di palikatan datan. Pala na di. Pangalamit. Kasi mo yung importansya araya man so the silent heroes. Tama naman. May pamilya, aray so heroes na po sigara. So ipalagay na pamilya at bawat tiron mundo pala na di. Dugatan tawala may abasa kaya jada saya bilay na tuumanaya partner. Saya katubo na kalakal mo, di ba? Nung taon, wala ka lang diskwilaan, gugulon mo latan at manaral. Kasumpal mo na manaral, siyempre, mantrabaho ka. Nawalay trabaho, mga sawa ka. So, tuloy-tulitan niya trabaho. Kaya unsa bimutla may retirement age mo, at the age of 60, napagsarili mutla, may enjoyin mo mutla. Insan na tapyano, agka may kwanday maganunong kapoy, napag wala mo sa pambisian mo, kanyan duga-dugatan niya kanunutan mo, partner. Batutas, kanunutan kuya. Alang nang kuya, bakit ay asa sa gobyerno kung tamo na naman kuya, kasatay natawag na universal pension, di mas mong lamay, idan muray para babalanda, may exercise lara, bakal mo nila sarili rutan. Siyempre, agad na makaroon ng tukaman sa rutan da, sama sa pangkamungan da, penggan nyo ni dari pamilya da. Sa atin mo munag ka livelihood, makatulong at pamilya, lalo sa'yo na narapan tayo, krisis na mundo pa na siguro may magtatas ng kilay, magandang kanunutan, pangalam mo'y pundoy, ilurdoy, kwanda, ba't mo pa, partner? Hindi, aliwan pundo yung partner Hindi, may coordinate ka na Department of DTI o Agriculture. O dyan ka nung may wala ramang kasi ramay pampatrabaho, why not give them a chance kasi Jollibee. Okay. Nila na oras, nabigar na makapangiba naman. That is under the law. Hindi siguro. Meron pa trabaho. Hindi. Wala namang gagawin karton, wala na ato ka man nila, mandadait. Kaya wala nila kaya dali. Why not give them gano, wala pa nababalang na tabong ang nila na stress pa na Jay. Okay, so walag kintan na sistema tana maong panangi kurang partner. At
daw sa kaya leader partner RJ katulad sa Bilibat kinan mayor. Kanan ng kuya. Nagagawin to, kinat bali-bali pa rito. Wala'y katakap ya sakripisyo. Yun. Kasi kanan, labay may maserbi kaya nagsali totoo. Correct, correct. Sakripisyo oras mo. Sakripisyo pamilya, sakripisyo sa mula at pulsa. Ano masamay, sigagmo mo, may karga pulsa na yan, ipaway mo, sukar kay pulsa. Aha. Aman sukara ka pan kasi tuatay imbagam wala ra may arom say nununuto na may karga partner. O sige, saan, partner ay nangagawan mundo, lubilbent, at tipal laba yan. Lahan tuta na kwarta na rin, may kwarta mo at wala ka na naarasan. Ang pansi ka ni Sulis Kalasyan na, partner RJ. Ay, tama yan. Kaya kailangan na ito tignan nating mabuti at talagang i-share kung anong mayroon ka sa panahon ngayon. Hindi lang nakakonsentrate doon sa money matters, bagkos yung mga bright ideas, partner. Siya sa partner RJ, nata, si Kwan Kutsara na anak ko, ang tampo. Masumpal tamo irami ng bugaw, nata wala tamo panahon na medyo makatulog tayo. Si Baba balag masip dito yan ako. Mga arate wata na kiway, doon na usar nila, itipon nyo, naglapiga ang panlani, hanggang pleno usar tayong gas. At wala alternative tayo, isalat tayo. Ni walay mantutupot, partner. Saya kwanto jayag tula nagugoy ang gatultunan na seryon kumustay love life to sinanggo partner sinanggo sige Nagkakatang parade, siyempre may terma na inspirasyon mo at kagaga at nakabauta, siyempre wala pa ibagang muray pamisa na namin siya problema at wala ba nag-advise katulatan balat at kantila at tilanapon man sa paligatan ang balat amay doon tayo walay partnership nila pa, yung mambilin o wala nalilingwanan mo at nabilin to ka pa na RJ. Ratan mo ta. So, mupupulinan tan, partner. So, love life. Hello, partner. Medyo apulto ta na love life lay pantutong-tuang kasi partner ko ay bayag mutlan na kiyan balo. Di ba? Partner, apultot nan love life so pantutong-tungan bali available ka mo bayag kalan balukon ko Paano, siyempre mara mo may siyempre nung Pedro sika alaga mo partner okay sige partner talagang walay laan mo lamot wala rin narirengel kung background mo tanay yun diking mo wala laray ang gano'n sa kulang mo na pa yung mga serbisyo nagawang mutan walang panag-manage na oras mutan panrejay yes time management pero di may oras mo nakapiginamot sama na oras panrejay natutan sa pinibak kinan mayor kasi oras kwanto ang mulatan na ipawili lorde oras karuman oras katon wala gawa mo sama na oras balikat ka ito nagawa mo na samay balistambay ka na pagawa mo mga katulong at sikapadara dugatan na marakot man ay balikas di ba agmula na pawil tay karuman kwan okay partner medyo tamla di balit jad rapunyago paduko yung tayo programa ta medyo tadyara makaringal at pura may tartariwang balita nagagawin malitan makatulong din sa ibang idea tayo naringal natin na-pick up dan sa programa katong panalajay siya may uno na mampanaw sa ba tayo at saya agaw naman Biyernes natan antay mga pilo pa na binmali para wala na ka-standby namin importante opisina tan watan si Mayor tayo nilibor-libor at para yun tanang to sitwasyon katon o dyan sa matraling koryo antay balay ng barko wala rin lang problema itik sinabat dan makaabot kirin Mayor tayo katon na sa relisyon sa PM sa programa ta yung mangitan na biskag na may aksyon agad at binmalay salamat dan masantos yung kapatats kinamin manunang tilamad lunes at sayang oras at sayang programa at sayang istasyon yukot inar dakil sa sarong didigal at sayang programa PM at binmalay Castro Jr. nagsasabing happy weekdays. May greetings mo partner nihanap ng manager la okay. Si. Okay, thank you partner. Yes, okay. Si partner Leon Elorde Castro Jr.
Dasayan na programa na PAM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Marakot tay dikain mo partner yun maindan na livelihood. Iray kabiyangan na sa senior citizen. Makalmulara, wala ni panik-exercise sanda. Kadasta na partner, Gadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Walay pakakaaralan mo. Nasaray marakot ya serbisyo. Siyempre, Kinan Mayor Pet Merera. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Titila kami na masantosan mabigya oras at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM sa Binmalay. Parad aliguas, tan